Ayun, magandang araw sa inyo mga boss ko at saka mga madam. Marami kasi nagre-request sa TikTok ko na bike check daw. Kaya gumawa tayo ng video para napakita ko rin yung bike ko kasi marami nagre-request. Ayun, umpisa na natin. Pero kwento ko muna kung bakit siya ang napili ko. Kasi kaya ako siya napili unang-una dahil sa kulay. Gusto ko yung kulay niya, kulay gray. Saka isa pa, sa lahat ng budget bike, siya lang ang naka one by, naka Halotech, tapos naka Alivio na RD tsaka Kags. Compare sa iba ng budget bike na group set Tourney, okay naman ang mga Tourney, kaya lang syempre mas advanced lang tong Alivio. Hindi ko sinasabing pangit ang mga Tourney. Tsaka syempre naka airport na rin. Kasi ibang budget bike alam naman natin, hindi naka airport. Coil lang ang gamit. Bali yan, ito nakikita yung fork na rack shocks na yan, sticker lang yan. Wala kasi tayo pambili ng rack shocks na original, kaya sticker na lang muna. Tara, tour ko kayo. Every time the beat drop. Umpisahan natin sa frame. Ang frame niya ay Aerowick Tornado X5. Yan ang pinaka-model niya na 29er na kulay gray. Yan ang isa sa nagustuhan ko sa kanya, yung kulay. Dito naman tayo ngayon sa taas. Ito. Ang ating saddle ay Velo. Tapos naglagay tayo ng seat post dropper na ang tatak niya ay Zoom. Ayan. Zoom ang tatak. Ngayon sa mga nagtatanong kung anong seat post dropper, bali pag pinindot mo siyang, ayan, nakataas siyang ganyan. Pag pinindot mo siya, ito ang lever niya. Pindutin mo lang to, tsaka mo lang tiinan yung upuan. Ayan, bababa na siya. Ayan o, nakababa na siya. Ngayon, pag gusto mo ulit tumaas, pindutin mo lang ulit ito, tataas na. Ayan siya. Ayan. Tumataas siya ng 100mm. Tapos, naglagay ako ng air pump, pang emergency. Malaking bagay kasi ito. Kahit na naka-tubeless na ako, syempre iba pa rin yung meron nito. Tapos may baon ako na tube pang emergency. Alam nyo naman, minsan walang vulcanizing sa taas or kung saan mang merong lupalop, saan tayo nakakarating. Tapos dito na tayo sa cockpit ko. Ayan. Ang ating grip ay WTB. Tapos naglagay tayo ng Pro Honsun na negative stem. Ayan siya, negative. Ang ating brake ay Shimano. Ang ating handlebar, syempre, yan, Aerowick. At ang ating shifter, yan, Alivio na 1x9. Tapos naglagay din tayo ng Aerowick na mudguard. Yan. Aerowick na mudguard. Tapos ang ating shocks, ayan, ang ating suspension ay Aerowick na fork. Pero hindi siya rack shocks kasi sticker lang yan. Wala tayong pambili. Ayan. Ngayon, dito naman tayo na sa hub niya. Ang ating hub ay Aerowick din. Ayan, Aerowick. Tapos, ang ating rim ay, ano na to, pinalitan ko na to ng wide rim na 35mm. Tapos sa gulong niya, Maxxis na DHF. Ayan, 2.3 ang sukat niya. Ito naman tayo sa rotor.
Nagpalit din ako ng rotor na 180mm. Tapos internal cabling nga pala to, bago ko makalimutan. Tapos yung ating seat post dropper, ayan, dito siya tumagos. Binutasan ko lang to kasi yung original niyan walang butas yan. Nilagyan ko lang ng butas, paikot dito sa ilalim. Ayan. Pinasok sa ilalim, papunta rito. Lumabas dito, tumagos na nga dito sa ating lever. Ito namang hub ko sa likod. Aerobic din siya na stock na hindi yan yung mga nakikita natin na tunog mayaman. Tapos ito ang ating cogs, 11 by 32 teeth na 9 speed. At ang ating RD. Ito naman, kung makikita nyo itong rubber na to, ginawa ko lang yan na chain guard. Yan lang ang naisip kong paraan para makatipid. Chain guard lang yan na DIY. Gawa sa goma. Ginipit ko lang. Tapos ang ating pedal, rock cross, papalit ko lang din yan. Na white pedal siya na mayroong mga tornilyo. Ayan. Medyo nakakasira lang ng sapatos pero okay lang, mahalaga makapit. At ito na ang ating crank na Pro Wheel. Naka 1x na siya. Tapos yung ating Presta valve, ayan. Yun na nga mga lods, sana wala akong nakakalimutan sa ating bike check. Feeling ko wala naman. Kung may nakakalimutan naman ako, comment lang kayo. Tsaka kung may iba pa kayong katanungan, tsaka syempre follow nyo rin yung ating YouTube channel, Biyahe ni Jeet Joe. Maraming salamat. Suporta mga lods. Hanggang dito lang. Bye!